Ang pag-aaralan natin ay be filled with God's power. Tayo po'y mapuno ng kapangyarihan ng Diyos. Amen? So we need to know how to be filled with His power. Amen. Praise God. Hallelujah. So, be filled with God's power, ang ating pag-aaralan. Ang isang kailangan natin sa buhay ni Kristo ay ang Kanyang kapangyarihan na dadaloy sa ating buhay, kikilos sa ating buhay upang sa ganon ay tayo'y maging makapangyarihan kagaya niya. Amen? So, ang unang dapat natin makita ay yung how to be filled with God's power. Ang una na dapat natin makita at matanggap sa ating buhay yung tinatawag nating spiritual birth. We need to be born in the Spirit. Yun ang unang rule or unang dapat mangyari sa buhay ng isang tao upang siya ay maging makapangyarihan, kailangan siyang ipanganak ng Espiritu ng Diyos. Titingnan natin sa John chapter 3 verse 3 to 6 na ang tao kailangan maborn again or may panganak sa Espiritu ng Diyos upang siya'y magiging makapangyarihan. Sa John chapter 3, babasahin natin sa Tagalog. John chapter 3, verse 3 to 6. Verse 3, babasahin natin. Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Verse 4, sumagot naman si Nicodemo, sabi niya, paanong may papanganak ang tao kung siya'y matanda na? Makakapasok baga siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot naman ang ating Panginoon, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak ng tubig at ng Espiritu. Pansinin po natin yan, ha? Ipanganak ng tubig at Espiritu. Ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Alam natin, kaharian ng Diyos, napapasukin yung mga ipapanganak ng Holy Spirit. Ang Kingdom of God ay power. Amen? The Kingdom of God is not in word but in power. Amen? Kaya pag ipapanganak sa Espiritu, makakapasok tayo sa power of God o sa kaharian ng Diyos. Amen? Ang ipinanganak ng laman ay laman nga. At ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. So makikita natin, ang ipapanganak pala sa Espiritu, siya'y Espiritu. Hindi ka pwedeng makapangyarihan kung hindi mo makikita na ikaw pala Spirit. Ang laman na ito, walang kapangyarihan. Ang kapangyarihan na kikilos sa katawang ito ay Spirit. So, pag tayo'y pinanganak sa Espiritu ng Diyos, tayo'y Espiritu. Amen. At ang Espiritu ay makapangyarihan. Walang Espiritu na hindi makapangyarihan. Titingnan ninyo, pag sinabing Spirit, makapangyarihan yon. Spirit of God, makapangyarihan. Espiritu ng mga anghel, o tinawag na spirit, yung mga anghel, makapangyarihan. Spirit din yung mga evil spirit, mayroon din silang kapangyarihan sa kasamaan. Amen? Ang espiritu ng tao, makapangyarihan din. Amen? Pag sila'y pinanganak sa Diyos,
ay sila'y makapangyarihan. So, pag ikaw ay na-born again, ikaw ay pinanganak sa Espiritu, you are a spirit. So you have power. Amen. Siguro naman, tayong nandito ngayon, ay lahat tayo ay na-born again na. Pag ikaw ay born again, you are a spirit being. Makapangyarihan. Amen? Titingnan natin yung isa pang talata sa Biblia ay sa John chapter 1 verse 13. Titingnan natin John chapter 1 verse 13. Hallelujah. Ganito ang sinasabi. Okay, umpisahan natin sa verse 12 para mas lalo nating maintindihan. Datapwat ang lahat ng sa kanya ay nagsitanggap. Sino ang tinanggap nila? Si Jesus. Lahat ng sa kanya ay nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Lahat ng tumanggap kay Kristo, sila nagkaroon ng karapatan maging anak ng Diyos. So pag tinanggap natin si Jesus, tayo naging anak ng Diyos. Pero paano tayo naging anak ng Diyos? Okay. Babasahin natin mamaya sa verse 13. Tatapusin muna natin yung verse 12. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Yung tumanggap at nagsisampalataya sa pangalan ni Kristo, sila'y naging mga anak ng Diyos. Pag ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay makapangyarihan. Kasi na-inherit natin yung nature ng ating Ama. Mayroon na tayong tinatawag na divine nature. Divine power pag tayo pinanganak sa Espiritu ng Diyos through Jesus Christ. Verse 13, na mga ipinanganak na hindi sa dugo. Tayo ipinanganak hindi sa dugo ng laman. Hindi sa kalooban ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Amen? Kundi ng Diyos. Hindi tayo pinanganak sa laman. Pag tayo na born again, tayo ipinanganak sa Diyos, ipinanganak sa Espiritu ng Diyos. Dapat makita mo na ikaw ay makapangyarihan tao. Pag ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay makapangyarihan. Kasi ang kapangyarihan ng iyong Ama ay namana mo. Inherent natin. Amen. Kailangan tanggapin ninyo yan para magamit ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Pag ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay makapangyarihan. Sabihin nga natin, pag ako ay anak ng Diyos, ako'y makapangyarihan. Amen. So pangalawa na yan na makikita nyo. Sinabi ko kanina, pag Spirit, pag yung sinabi niya kanina na pag kayo'y pinanganak sa Espiritu, kayo'y Espiritu nga. Lahat ng Espiritu ay makapangyarihan. Amen. Pag ikaw ay Spirit, you are powerful. Pangalawa, pag ikaw ay anak ng Diyos, namana mo ang nature ng iyong Ama. Kaya, dahil makapangyarihan ng iyong Ama, ikaw din ang makapangyarihan because namana mo ang kaniyang pagka-Diyos. Palakpakan natin si Jesus. So, that's number 2. Kung bakit sinasabi natin na ang pinanganak sa Espiritu or born again ay makapangyarihan. Next verse na dapat natin makita ay sa 1 Peter chapter 1 verse 3 and verse 23. 1 Peter. Hallelujah. Unang Pedro, makapangyarihan ba tayo? You need to be filled with power through this revelation. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo na ayon sa Kaniyang malaking awa ay ipinanganak na muli tayo
sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Heso Kristo sa mga patay. Titingnan natin sa English, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again." Begotten. Begotten us again unto a lively hope. Amen. By the resurrection of Jesus Christ from the dead. Alam niyo, pag kayo'y pinanganak sa Espiritu ng Diyos, yung Espiritu ninyo ay nabuhay mula sa patay. Yung Spirit of Christ na nabuhay na nanggaling sa impyerno, doon nanggaling ang Espiritu natin bilang born again. Kaya tinalo ni Kristo by His Spirit yung impyerno. Kaya yung Espiritu natin na born again ay tinalo niya ang impyerno. Hindi na siya taga-impyerno, taga-langit na siya. Amen. He is now alive in Christ. So you are alive in Christ. The power of Christ's resurrection is in you. That's the power of our spirit. Hallelujah. Amen. So verse 23. Tingnan natin sa verse 23. Praise God. Yun palang kapangyarihan ng born again. You need to be filled with power. Amen. Hallelujah. Verse 23. Yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, hindi sa sperm ng tao na nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. We were born not of this corruptible seed, not by the corruptible seed, but by the incorruptible seed, the Word of God. Amen. Kaya may lahi tayo na Word. Sino yung Word? Si Jesus. He is the Word of God. Nang tayo'y pinanganak sa Diyos, by that Word, that living Word, doon tayo nang galing in the Spirit. So we have the power of the Word. The Word of God is creator, creative. The Word of God created the heavens and the earth. So now we have that power as a born-again believer. Hallelujah! Tayo nang galing sa Word. Amen! That's the seed of God. Doon tayo nang galing. Amen? Not the sperm of human, but the seed of God, the spiritual seed, divine sperm, the Word of God. Doon galing ang born again na spirit natin. Kaya makapangyarihan talaga. Amen? Sa Luke chapter 10 verse 20 po tayo. Oh, hallelujah, be filled with the power of God. Be filled with God's power. Amen? And how to be filled with that power? With God's power? By spiritual birth. You need to be born again. Pag ikaw na'y born again, you are powerful. You are powerful. Amen? Hallelujah. Kailan makita mo yan? Pag anak ka sa tao, ang kapangyarihan mo ay kapangyarihan ng tao. Pag ipinanganak ka sa Diyos, ang kapangyarihan mo ay kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah! Oh, hallelujah! Sana maunawahan natin ang mensahe ito, magkaroon tayo ng revelation. Tayo manalangin upang sa ganon ay may pakita ang tunay na kapangyarihan na nasa atin.
we need to pray. Amen? We need to pray for revelation, kapahayagan. Upang sa ganoon ay pakita ng Diyos sa atin kung sino tayo. Hallelujah! Sa Luke chapter 10 verse 20. Gayon may, huwag ninyong kagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo. Kundi, inyong ikagalak na nangasusulat ang iyong mga pangalan sa langit. Ang istorya po dito ay sinugo ng ating Panginoong Jesus yung mga 70 or 72 na kanyang disciples. At sila'y nangaral at sila'y nagpalayas ng mga demonyo. At nang sila'y bumalik ay nag-report sila sa Panginoon na sabi nila, even the unclean spirits or demon spirits, sila'y nagsisuko sa amin. Sila ay naging subject sa amin. Pinalayas namin sila. At sila'y nagagalak because of that. Pero ang sagot ng ating Panginoon sa kanila, huwag kayong magalak dahil yung mga masasamang espiritu ay nagsisisuko sa inyo. Kundi, inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Sino ba yung mga nakasulat ang kanilang pangalan sa langit? Yung mga anak ng Diyos. Yung mga believers. Yung mga born again. Pag ikaw ay pinanganak sa langit, mairerehistro ang iyong pangalan sa Book of Life. Yun ang mga anak ng Diyos. Nakasulat ang ating pangalan sa Book of Life in heaven. Lahat pala ng nakasulat ng kanilang pangalan sa langit ay sila'y makapangyarihan to cast out demons. Bakit? Sila'y tagalangit. Inuulit ko, yung may kapangyarihan to cast out demons, yung nakasulat ang kanilang pangalan sa langit. Pag alam mo na ikaw yun, na nakasulat ang iyong pangalan sa langit, dapat makita mo, ako pala'y makapangyarihan tagalangit ako Nakasulat ang aking pangalan sa Book of Life in heaven. So ako'y tagalangit. Kaya mayroon pala akong kapangyarihan dahil ako'y tagalangit na magpalayas ng demonyo here on earth. Kailangan, you need to know that. That's how to be filled with God's power. You need to be filled with knowledge. Hallelujah, amen. Upang sa ganoon magamit ninyo ang iyong kapangyarihan. Lahat ng born again makapangyarihan. Sabihin natin, lahat ng mga born again ay makapangyarihan. Amen. Palakpakan natin ang ating Ama. Number 2. Hallelujah. Number 2 ay kailangan mabaptize tayo ng Holy Spirit. Number 2, na kailangan nating tanggapin at ma-experience ay baptism of the Holy Spirit. Ang ibig sabihin ng baptism is immersion. Kailangan siyang mailubog sa tubig. Amen? Kailangan siyang ma-marinate. Ma-saturate sa Holy Spirit. Hallelujah. Parang kwan yun, marinated meat. Pork or chicken. May marinate sa soy at suka. Amen? Upang mabago ang lasa. Amen? Pag tayo may marinate, Holy Spirit, tayo magbabago. Hallelujah! Magkakaroon tayo ng kapangyarihan ng Diyos, ng Holy Spirit. Amen? Amen. Maamoy ng diablo yan. Amen. Marinated soul or spirit. Amen. Hallelujah. Ang una nating titingnan sa baptism of the Holy Spirit
ay yung Matthew chapter 3 verse 16. Ito ang pangalawa na dapat natin ma-experience. Oh, hallelujah. Baptism of the Holy Spirit or in the Holy Spirit. Verse 16. At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig at narito nangabuksan sa kanya ang mga langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumapag sa kanya. Yun ang na-experience din ng ating Panginoon. Ang ating Panginoong Jesus, when He was here on earth, na kinailangan niya yung baptism of the Holy Spirit. Nabaptize siya sa tubig, pero ang bumaba sa kanya ay Spirit of God. Amen? Spirit of the Father. At magmula noon, ay siya'y nag-umpisa na gumawa ng mga himala. Because siya'y napuspos, napuno ng Espiritu ng Diyos or power. So yung mabaptize pala sa Holy Spirit, mapupuno siya ng power. Mayroon ka ng kapangyarihan bilang born again. Pero pag ikaw ay mabaptize ng Holy Spirit, ikaw ay mai-marinate, maisok, mailubog sa power of the Holy Ghost. Mas lalo kang makapangyarihan kung ikaw ay mabaptize ng Holy Spirit. Amen! Yun ang nangyari sa ating Panginoon. Sa Acts chapter 10 verse 38, titingnan natin. Hallelujah! Pagpatuloy natin tingnan yung buhay ni Kristo. Acts, mga gawa, chapter 10, verse 38. Kayo ba ay nabaptize na ng Holy Spirit? Yung mga iba, hindi pa siguro. Yung nabaptize ng Holy Spirit, yun yung lumabas sa kanila yung gift of tongues. Pag ikaw ay nabaptize ng Holy Spirit at lumabas yung evidence, yung speaking in tongues, yung ibang wika na yun, ay that's the guarantee na ikaw ay baptized ng Holy Spirit. Nabaptize ka na talaga. Amen? Kaya pag ikaw ay nabaptize na, ito yung kapangyarihan na nasa yung buhay sa ngayon. Amen? Pero pag yung hindi pa nabaptize, hindi pa lumabas yung evidence ng speaking tongues, be ready. Amen? After this message, you can receive the baptism of the Holy Ghost. Amen? Okay. So, titingnan natin verse 38. Sa makatuwid bagay, si Jesus na taga Nazaret, kung paanong siya'y pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan. Titingnan niyo yan? Pag ikaw ay napuspos ng Holy Spirit, ikaw ay makapangyarihan. Kasi pag ikaw napuspos ng Holy Spirit, ibig sabihin nun, napuspos ka ng kapangyarihan. Because the Holy Spirit is power. Hallelujah! So yun ang nangyari sa ating Panginoon. Sabi niya, pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan na naglilibot na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng dyablo sapagkat sumasa kanya ang Diyos. Yan yung pag ikaw ay napuspos ng Holy Spirit, ikaw ay napuspos ng kapangyarihan at ang Diyos na Ama ay nasa iyo. Pag ang Diyos ay nasa iyo, ang kapangyarihan na nasa iyo, pwede kang magpagaling sa mga may sakit at magpalayas ng mga demonyo. Gagawa ng himala here on earth. Kailangan natin ang mga ito sa ngayon because we are now in the last days. Like kung sinasabi, ang tao na walang kapangyarihan ay paglalaruan lang ni Satanas.
Kaya kailangan ang tao sa ngayon, yung mga mananampalataya, kailangan sila'y mapuno ng kapangyarihan ng Diyos. Naawa nga tayo sa mga ibang tao eh. Sila'y pinaglalaruan ni Satanas. Tinatakot ni Satanas. Tinatakot nila sa ano-anong mga bagay, sa COVID, sa digmaan, sa lindol, sa baha, sa kasamaan sa mundo. Pag wala kang kapangyarihan, wala kang maipaglalaban. So kailangan here in this church, ang isang mission natin, we need to teach people to become powerful in this life. Amen. We need to teach them how to live powerfully in this life. Amen. Hallelujah. Kaya yun ang nangyari sa Panginoong Yesus. Nang siya nabaptize ng Holy Spirit, bumaba sa kanya ang Espiritu, ay siya'y napuno ng kapangyarihan ng Diyos. At siya'y gumawa ng mga himala. Siya'y naging makapangyarihan. Amen? Yan tinatawag sa Ephesians chapter 5 verse 18, you need to be filled with the Spirit. Yung filled with the Spirit, ang ibig sabihin, filled with power. Hallelujah! Ephesians 5 verse 18. Hallelujah! Makapangyarihan tayo. Nasa atin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen! Hallelujah! Sinong nabaptize ng Holy Spirit? You need to receive this baptism of the Spirit here in this service. Amen? Hallelujah! At huwag kayong magsipaglasing ng alak na kinaroroonan ng kaguluhan. Tingnan nyo yung malasing ng alak. Yun ang kinaroroonan ng kaguluhan. Pero iba naman pag tayo'y mapuno or malasing ng wine of God. Ano yung wine of God? Holy Spirit. Amen. Pag tayo naman ay mapuno ng wine of God, ng Holy Spirit, iba naman ang mangyayari sa atin. Tayo magiging matatapang. Lalo tayong mas matalino. Amen. Mas lalo tayong makagagawa ng mga himala. Yung mga lasing na tao, nakagagawa sila ng mga karumal-dumal, yung mga maruruming bagay. Pati nga sila, naging marumi. Di ba? Sila'y naging matalino at magaling mag-English pag sila'y lasing. Yung mga Pilipino yun, ha? Pero yung mga naman mapupuno ng alak ng Diyos, sila'y maging matatalino at magagaling magsalita ng salita ng Diyos. Amen! Praise God! Kaya sabi dito, at huwag kayong magsipaglasing ng alak na naroroonan ng kaguluhan, kung di kayo'y mga puspos ng Espiritu. Tayo mapuspos ng Espiritu. Hallelujah. We need to be filled. Tayo'y mapuno ng Espiritu. Pag ikaw ay mapuspos ng Espiritu Santo, ikaw ay mapupuno at mapupuspos ng kapangyarihan. Hallelujah. Parang yung lasing na tao, pag sila'y maraming nainom na alak, kung ano-ano ang kanilang ginagawa, sinasabi. Pero tayo rin, pag tayo napuno ng alak ng Diyos, ng Spirit of God, kung ano-ano ang mga nangyayaring himala sa buhay natin. Palakpakan natin ang Panginoon. So yun ang pagkakaiba. Yung alak sa mundong ito at yung alak ng Diyos. Amen. So be filled with the Spirit. Yun ang sinabi ng banal na kasulatan sa English, and be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. Amen. Be filled with the Spirit. Be filled with power.
Yan ang sa baptism ng Holy Spirit. Pag ikaw ay born again, you are qualified to be baptized in the Holy Spirit. Yan ang next level na dapat mong matanggap. Dapat mong ma-experience. Ano ba yung nangyari dito sa, titingnan natin yung Acts chapter 2, verse 1 to 4, dito na-experience ng mga disciple ang baptism of the Holy Spirit at doon sila nabago. Doon sila talaga naging makapangyarihan. Amen. Okay, chapter 2 sa Acts, verse 1 to 4. Okay, basahin natin. Hallelujah. Mayroon ba tayong natatanggap? Mayroon ba tayong naunawaan? Mayroon ba tayong revelation? Okay. At nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkakatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malaki. At pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. Sa verse 3, at sa kanila'y may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagbabahagi at dumapo sa bawat isa sa kanila. Yun ang Spirit of God. Yun ang baptism of the Spirit and fire. Amen? At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu sa kanilang salitain. Titingnan natin, nang bumaba yung Holy Spirit, sila'y nangapuspos ng Espiritu, sila'y nabaptize ng Holy Spirit at lumabas yung ibang wika sa kanilang bibig. Amen? Oh, that's the sign, yung baptism of the Holy Spirit and fire. At pagkatapos nito, sila napuspos ng Holy Spirit. Pagkatapos nito, sa Acts chapter 3, doon nila pinatayo yung paralitiko sa beautiful gate. Doon nila pinagaling yung pilay, yung cripple. At doon na nag-umpisa yung mga himala sa kanilang ministry. Amen? At pag may pagpatungan din sila ng kanilang kamay, tatanggapin nilang Holy Spirit. Doon na nangyari yung talagang makapangyarihan na ministry nila after their baptism in the Spirit. Kaya yun ang mangyayari sa atin. Kaya tayo naman ay nabaptize, kailan makita mo na ikaw ay napuspos na ng kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon. Next na titingnan natin, okay, yung Acts chapter 1 verse 8, alam natin yon na pagbaba ng Holy Spirit sa atin, ay tayo'y mapupuno ng kapangyarihan. Amen? Yun ang Acts 1:8. Pag natanggap mo ang Holy Spirit, natanggap mo ang kapangyarihan. You are full of power. Ang titingnan natin sa Luke 24, verse 49. Next verse na titingnan natin. Luke chapter 24, verse 49. Kapag ikaw ay tumanggap na ng baptism of the Holy Spirit, kailangan makita mo sa iyong buhay or kailangan malaman mo na ikaw na ay puspos ng kapangyarihan ng Diyos. You need to accept that truth. Amen. Kaya yun ang sinasabi ko sa aking sarili o sa aking buhay, sinasabi ko sa Panginoon, I believe your Spirit is now within me and upon me. So your power is within me and upon me. All your power is within me and upon me. I receive it, I believe, I have it now. Yan ang sinasabi ko sa Panginoon. And the more na tinatanggap ko
ang katotohanan na yon, the more na na-experience ko ang tunay na kapangyarihan ng Diyos. You need to understand that this is how to be filled with God's power. You need to know the power of baptism of the Spirit. Sa verse 49, at narito, ipapadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama. Datapwat magsipanatili kayo sa bayan hanggang sa kayo'y masangkapan ng kapangyarihang galing sa itaas. Ang sinasabi ni Jesus dito ay yung baptism of the Holy Ghost or the Holy Ghost na bababa sa mga mananampalataya. Ang sinabi niya, pagbababa yung pinangako ng Ama na Espiritu, kayo'y masangkapan. Sa English, until ye be endued with power on high. Yun ang masangkapan. Maramtan. Amen. Mapuspos ng kapangyarihan. At ang kapangyarihan na yon ay yung kapangyarihan ng Spirit of God na lumalang sa langit at lupa. Yun ang kapangyarihan ng Espiritu na bumuhay sa Panginoong Jesus from death. Bumuhay sa kanyang katawan. Amen? Yun ang kapangyarihan ng Holy Spirit. Yung Holy Spirit na ito, yun ang Holy Spirit na bumuhay kay Lazaro. Ang Holy Spirit na ito ay yung tunay na kataas-taasan na Espiritu. And yung Espiritu ng Diyos, ang kapangyarihan niya ay mas makapangyarihan kaysa sa electricity. He is the Spirit of current or electricity. At ang Espiritong ito, He is the Spirit of fire. Mas mataas kaysa sa fire here on earth. And He is the Spirit of wind. Mas makapangyarihan kaysa tornado. And He is the Spirit of waters. Mas makapangyarihan kaysa sa tsunami or flood. Kaya lahat ng mga yon ay under the power of the Holy Ghost. Woo! Hallelujah! Mas makapangyarihan sa lahat ng mga klase ng Espiritu. Ang pinakamataas na Espiritu na makapangyarihan ay Spirit of God. Mas mataas kaysa sa anghel. Mas mataas kaysa Espiritu ni Satanas. Mas mataas kaysa Espiritu ng tao. At mas mataas kaysa Espiritu ng mga hayop. So they are under the power of the Holy Ghost. Pag nasa iyo ang power of the Holy Ghost, lahat yung mga under sa power niya, under your power in the mighty name of Jesus. Yun talaga ang katotohanan. Pero marami sa atin ang hindi nakakagamit sa kapangyarihan na ito because lack of knowledge of God's Word. Ako rin ay kakaunti lang ang aking nalalaman dito, but I need to grow in knowledge. Amen! Oh, hallelujah! So yun, kailangan tayong masangkapan, maramtan ng kapangyarihan galing sa langit. Kaya pag ikaw na-baptize ng Holy Spirit, natanggap mo na ang power of heaven. Palakpakan natin ang Panginoon. Last part of our message, you need to grow in knowledge. How to be filled with the power of the Holy Ghost, you need to grow in knowledge. Knowledge of God, the Father, knowledge of Christ, Jesus the Son, knowledge of the Holy Ghost, and knowledge of the gospel of truth. Yung apat na ito, kailangan tayo'y mag-increase or tayo'y lalago sa kaalaman tungkol sa Ama, tungkol sa Anak, tungkol sa Espiritu, at tungkol sa Ebanghelyo ng katotohanan. Pag malaman natin yan, tayo'y mapupuno more and more ng kapangyarihan.
Titingnan natin yung panalangin ni Paul sa mga Ephesian church. Bago natin basahin yung sinabi ni Daniel, titingnan muna natin yung Ephesians chapter 1 verse 19 to 23. Hallelujah! Tayo makapangyarihan. Itinatago lang ni Satanas yan sa mga ibang mananampalataya dahil hindi nila nakita, wala silang kapahayagan sa katotohanan na kapangyarihan nila bilang born again, bilang baptized with the Spirit, at kurang sila sa knowledge kung sino ang Ama sa kanila, sino ang Anak, sino ang Holy Spirit na nasa kanila, at kung ano yung ebanghelyo ng katotohanan. Pero sa atin, kailangan pag-aralan natin talaga to. Hallelujah! Alam nyo, pag makita natin ang ating kapangyarihan, pwede natin gamitin ito laban kay Satanas sa anumang gawa ni Satanas sa ating buhay, sa ating situation. Amen? At pwede natin gamitin ito to cast them out. Pwede din natin gamitin ito sa mga hold-upper. Kasi dalawa lang ang kumikilos sa mundo na kapangyarihan, the power of God and the power of the devil. Yung mga hold-upper, ang kumikilos sa kanila, kapangyarihan ni Satanas. Pero ang espiritu na nasa iyo is greater than the spirit of hold-upper na nasa kanila. Kaya pag may hold-upper, pwede mong gamitin ang kapangyarihan mo na nanggaling sa itaas. In the mighty name of Jesus, demonyo ng hold-upper, ikaw ay maprusen in Jesus' name. Manigas ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Pag malaman nyo ito, you can use it. Bakit maraming takot ng mga mananampalataya na hindi nila nagagamit ang kanilang kapangyarihan? Because they do not know. Because lack of knowledge. Kaya tayo manalangin na ipakita ng Diyos kung ano yung kapangyarihan ng Espiritu na nasa atin. Hallelujah! Gamitin nyo ito kahit sa mga tao na, for example, na sila'y galit sa'yo or ikaw ay inaagrabyado, subukan mong gamitin ang kapangyarihan ng Diyos sa kanila. Amen. For example, sila'y full of hatred, gamitin mo yung kapangyarihan ng Holy Spirit of love. And you will see the amazing result. Amen! Hallelujah! Yung lang naman yun. Amen! Okay, sa verse 19, at kung ano ang dakilang kalakhan ng kanyang kapangyarihan. Talagang malaki ang kapangyarihan na ito. Amen? Hallelujah! Sa atin, nagsisisampalataya. Mayroon palang talagang malaki greatness of His power, exceeding greatness. Talagang malaking malaki. Ang kapangyarihan ng Diyos na nasa atin. At sabi niya, okay, yun ang panalangin niya. Sa NLT, makita natin, aking ipinapanalangin, yun ang sabi ni Paul. Okay, upang malaman ninyo kung ano ang exceeding greatness of His power sa ating mananampalataya ayon sa gawa ng kapangyarihan ng kanyang lakas. Verse 20, na kanyang ginawa kay Kristo or ginamit kay Kristo. Okay, ginamit niya kay Kristo nang ito'y kanyang buhayin na maguli sa mga patay. Ang ginamit niya na power nang binuhay niya si Kristo mula sa patay, yun ang power na nasa atin. Biro mo yan? Hallelujah! Oh, praise God! Hallelujah, hallelujah. Pag aking pinagbubulay-bulayan ito, wow! Talaga palang makapangyarihan ng mga nananampalataya. Pero, Lord, help us to understand, to know this truth.
Kasi kahit ito pala yung kapangyarihan na nasa amin, yung bumuhay kay Kristo mula sa patay, yun pa pangyarihan na nasa amin. So kahit pala yung mga patay talagang pwedeng mabubuhay. Pwede nating bubuhayin by the power that we have received in Christ. Kailan nakita natin yan? Yun ang knowledge, panalangin natin. Balikan muna natin yung 20. Basahin natin. Na kanyang ginawa or ginamit kay Kristo nang ito'y kanyang buhayin na maguli sa mga patay at pinaupo sa kanyang kanan sa sangkalangitan. Yun pala ang ginamit na, no? Verse 21, sa kaibabawan ng lahat na pamunuan, mas higher than any principalities and powers, at kapamahalaan at kapangyarihan at pagkasakop at sa bawat pangalan na ipinangungusap. Hindi lamang sa sanglibutan ito, kundi naman sa darating. Nang siya'y naupo sa langit, sa kanang kamay ng ating Ama, He is far above principality and power and might. Tingnan niyo yung kapangyarihan na bumuhay sa Kanya ang gumawa ng ganito kay Kristo. Itinaas si Jesus sa highest position. Amen. Para above sa lahat ng mga kingdoms here on earth. Or kings, principalities. Amen. Alam niyo, pag nasa atin din ang kapangyarihan ng Espiritu, doon din tayo itinaas ng Espiritu Santo. Our authority. Amen. Okay. Para above principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world, but also that which is to come. Amen. Nakita ba natin yan? Yun ba sinasabi ng banal na kasulatan? Hallelujah. You need to have that revelation. Okay, Ephesians. Pagpatuloy natin. Hallelujah. Titingnan nga natin sa NLT yun para makita natin. And He put all things, or God has put all things under the authority of Christ and has made Him head over all things for the benefit of the church that is for us. That's for you and me. Hallelujah. Verse 23, and the church is His body. Tayo ang kanyang katawan. So lahat ng nasa under of His feet ay nasa under of our feet. Bakit? Tayo ang kanyang katawan. Lahat ng kapangyarihan na natanggap niya by that Spirit ay for the benefit of His church. Benefit ng mga mananampalataya, that is for us. Kaya lahat ng under ng kanyang kapangyarihan, under of His body. That's you and me. Amen. Hallelujah. In the church and His body, it is made full and complete by Christ, who fills all things everywhere with Himself. We are His body. Amen. Nasa atin na lahat ng kapangyarihan. Yung Espiritu na bumuhay sa Kanya, na nagbigay sa Kanya ng lahat ng kapangyarihan, yun ang Espiritu na ating natanggap. Yun ang exceeding greatness of power. Amen. Exceeding greatness of God's power in our hearts, in our lives today. You need knowledge in that. Last verse, Daniel.
11:32. You need to be filled with knowledge, to grow in knowledge with this. Amen? Daniel, last verse, be ready now for the power of God to come upon you. Amen? Lahat ng mga hindi pa born again, tanggapin nyo na si Jesus para kayo'y maging makapangyarihang anak ng Diyos. Yung mga hindi pa na-baptize, you need to be baptized with the Holy Ghost. The evidence is speaking in tongues. Pagtanggapin ninyo ang kapangyarihan ng baptism of the Holy Spirit, just receive the Holy Ghost. Tanggapin nyo lang ang Holy Ghost, ang kapuspusan ng anointing of the Holy Ghost. At mayroon siyang ibibigay sa inyo na wika. Ang gawin ninyo dyan, kailangan you need to speak it out. Kailangan ilabas ninyo yan. Huwag kayong manalangin ng language ninyo, yung dialect ninyo. Hintayin ninyo yung ilalagay ng Holy Spirit sa inyong bibig at ilalabas ninyo. Kasi yung mga iba, ini-interrupt nila ang Holy Spirit sa kanilang kasisigaw. You need to accept and receive the power of the Holy Ghost, and that speaking in tongues or that word, wika, ay lalabas sa iyong bibig. Ang gagawin mo lang, you need to speak. Amen? Yan ang gagawin natin mamaya. Okay, verse 32. Sa NLD, si Satanas, ito yung Antichrist, siya yung sinasabing he will flatter and win over those who have violated the covenant. Yan ang tatalunin ni Satanas o ni Antichrist, yung nagbabiolate ng covenant of God. Itingnan ninyo. But the people who know their God will be strong and will resist Him. Yung nakakikilala sa Diyos, sila'y maging strong, malakas. At sila'y lalaban sa Antichrist. They will resist the devil or Antichrist in these last days. Sinong mga ito? Yung nakakikilala sa Diyos nila. Kilala ba ninyo ang iyong Ama? Kaya sinabi ko yung knowledge of the Father, knowledge of Jesus, knowledge of the Holy Ghost, and the gospel of truth. Kailan magkataon tayo ng knowledge sa pagka-Diyos ng Diyos. Amen! At kung magkaroon tayo ng knowledge, makikilala natin siya, tayo maging strong. Sa King James naman, and do exploits. Sa iba namang translation, yung nakakaalam sa kanilang Diyos, shall stand firm and take action. Amen! Hallelujah, shall be strong and do exploits. Sila'y gagawa ng mga heroic act. Hallelujah! So we need knowledge. Anong kailangan natin? How to be filled with God's power? Be born again. Be baptized with the Holy Ghost. And you need to increase or grow in the knowledge of God. Yan pa ang mensahe natin.